tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM, 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM, 91.9, Bright FM, friends tayo. Kumain ng likas at masustansyang pagkain, isda, karne, itlog, prutas at gulay. Minom din ng gatas at malinis na tubig. Matulog ng maaga para gising mo'y masaya. Gumalaw-galaw para di ma-stroke. Ikembot at ikiling ang katawan. Iwasan ang mga bisyong ito. Alak, sigarilyo, mamantika, matamis, maalat. Kumain ng ligtas at masustansyang pagkain, isda, karne, itlog, prutas at gulay. Minom din ng gatas at malinis na tubig. Matulog ng maaga para gising mo'y masaya. Ugaliing gumamit ng iodized salt. Bata o matanda, magiging matalino. Mag-breastfeeding mga mommy, ito ang the best para kay baby. Kumain ng ligtas at masustansyang pagkain, isda, karne, itlog, prutas at gulay. Minom din ng gatas at malinis na tubig. Matulog ng maaga para gising mo'y masaya. Know and Live the Nutritional Guidelines for Filipinos. Inihatid sa inyo ng National Nutrition Council Central Luzon. Ang wastong nutrisyon, alamin, gawin at palaganapin. Magandang umaga mga kanutrisyon at sa mga tagapakinig ng radyo ng Archdiocese ng San Fernando, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po si Ms. Chinchin Nugid at halina't makinig sa ating programa na tatalakay sa nutrisyong sapat para sa lahat. Hatid sa inyo ng National Nutrition Council, Region 3. Ito ang Nutrition School on the Air for every Juan and Juana. Muli nga pong nagbabalik ang programang nagbibigay kaalaman sa bawat tahanan, tindahan o opisina saan mang panig ng gitnang Luzon. Ang Nutrition School on the Air, Season 2 for every Juan and Juana. Welcome po sa ating mga tagapakinig at sa ating mga enrolled students. Saan man po kayo nakatune in, nawa po ay makasama namin kayo tuwing Martes at Biyernes alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM upang magtalakay ng mga makabuluhang paksa na pangnutrisyon. At para naman po sa mga hindi pa naka-enroll, mangyari lamang na bisitahin ang official Facebook page ng National Nutrition Council Region 3 para po sa instructions kung papaano kayo makakasali sa ating ENSOA. At ngayon nga pong araw, araw po ng Biyernes, ika-5 episode ng ating programa, kung saan tatalakayin natin ang Tutok Kainan Dietary Supplementation Program o TKDSP. Ngayong umaga ay may bago tayong makakasama bilang co-anchor. Siya po ay isa sa miyembro ng NNC Region 3, ang Nutrition Officer 2 at Provincial Nutrition Focal Point for Bulacan Province na si Miss Loreline Alyssa F. Gonzalez or si Miss Ali. Magandang umaga sa iyo, Miss Ali. Yes po, isang maganda at masustansyang araw rin po sa inyo, Miss Ching. At sa lahat ng ating tagapakinig ng Nutrition School on the Air for every Juan and Juana, dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM. At hello rin po sa ating mga viewers sa ating Facebook Live. Ayan po. So first time nating nakasama ngayon si Miss Ali, as co-anchor. Ikaw ba ay kinakabahan?
Medyo po, to be Medyo. honest. Ayan, pero base sa ating mga experiences dito, no, lalabas kang gusto mo pa mamaya. Gusto pang mag-extend or bumalik kagad sa susunod na episode. Kasi nga, no, nag-e-enjoy talaga itong ating mga nakakasama dito sa ENSOA. At welcome po, and it's good to have you here, Miss Ali. Thank you po, Miss Chin. At may balita rin po pala ako sa iyo at sa ating mga viewer po. As of July 31, meron na po tayong 346 na registered na students for our ENSOA. To inform everyone lang din po na may mga nagre-request pa po talaga kung pwede po silang humabol. Kaya, pagbibigyan po natin sila Yes, ayan. ng chance. Bibigyan natin sila ng chance sa mga gusto pang sumali sa ating ENSOA. Sa mga hindi pa po nakakapag-register, pwede pa po kayong mag-join until August 5 po. Again, until August 5 na lang po ang ating registration. Kaya make sure na masabihan ang inyong mga kasamahan na gusto pang sumali. Ayan naman. So, napakabait ng ating NNC at ng ENSOA family, no? Dahil extended ang registration. At may chance pa palang dumami ang ating students. Para sa mga kaka-join lang, make sure to watch and check yung ating previous episode sa posted sa NNC Region 3 FB page. Yes po. At sana po lahat ng nakaregister na ay makasama natin hanggang sa ating graduation po. Oo, tama, Miss Ali, no? Kasi nga, di ba, minsan, kumukonti yan pag graduation na. So, sana yung bilang ng ating mga enrolled students ay ganun pa rin, no? Hanggang sa ating graduation. At ngayon, bago tayo magsimula sa ating topic for today, bigyan natin or i-refresh muna natin ang ating napag-usapan sa nakalipas na episode. Kung matatandaan ng ating listeners, last Tuesday ay nakasama natin sina Miss Angie at Miss Lisa sa talakayan tungkol sa PIPAN. Yes po, last episode nga ay ating nalaman na ang PIPAN o Philippine Plan of Action for Nutrition ay 6 na taong plano ng gobyerno na gumagamit ng isang pambansang framework upang masolusyonan ang problema sa undernutrition, overnutrition at food insecurity sa Pilipinas. Nasabi ni Ms. Liza na ang pinakabago nating PIPAN ay PIPAN 2023 to 2028 na ika-11th PIPAN na ng ating bansa. Na-discuss din ni Ms. Liza ang pinagkaiba nito sa mga naging previous nating PIPAN na. Kung matatandaan ay na-discuss din ang guiding principles ng PIPAN, ang PIPAN priority areas, especially sa ating rehiyon, at syempre ang 4 pillars of PIPAN na may kaaktibat na PIPAN interventions. Kung matatandaan, hinimay-himay ni Ms. Liza ang mga ito. Yes. Naku, sigurado ay alam na iyan ng ating listeners. Lalo na ang 4 pillars of PIPAN. Dahil iyan ay nasa previous nating Nutri-Quiz, no? At curious na ba kayo kung tama ang mga pinasa ninyong mga sagot? Pero mamaya na natin yan sasagutin. For now, ay mag-focus muna tayo sa ating topic, no, for this episode, which is Tutok Kainan Dietary Supplementation Program o TKDSP. At for today's episode ay nagbabalik ang isa sa mga naging guest natin sa ENSOA. Siya ay nakasama natin noong episode 2 kung saan pinag-usapan natin ang ating 2024 Nutrition Month team. For sure, alam na ng ating listeners kung sino ang tinutukoy ko. I-welcome natin ulit ang Nutrition Officer 2 at Provincial Nutrition Focal Point ng Pampanga Province from NNC Region 3. Walang iba kung hindi si Miss Arlette Claire M. Marco. Magandang umaga sa iyo, Miss Arlette. Hi, Miss Chin. Good morning. And to all our listeners, magandang umaga at masustansyang umaga. Pati na rin kay Miss Ali. So sa lahat na nakikinig, sumubaybay po tayo this episode at talagang excited na rin akong magbahagi tungkol dito sa ating TKDSP program. At syempre talagang ito ay tinututukan ni Miss Arlette, no? At welcome back sa iyo. Nawa ay maayos ang inyong
naging pagpasok nitong umaga dahil nga sa ating na-experience na pag-ulan na naman kahapon at nitong last night, no? At sigurado excited na ang ating mga student na marinig ang ibabahagi mong kaalaman, Miss Arlette, para sa episode natin today. Pero bibitinin muna natin sila saglit. At huwag po kayong maglilipat ng estasyon, ihanda muna ang lapis at papel at ayain na ang inyong mga kasama na makinig. Kami po ay magbabalik makalipas ang ilang mahalagang paalala. Ang first 1,000 days ng tao ay nagsisimula mula sa sinapupunan ng ina hanggang sa ikalawang birthday. Ang first 1,000 days ay isang kritikal na panahon kung saan kailangan ng mga sanggol at bata ng tamang nutrisyon para lumaking malusog at masigla at maiwasan ang malnutrisyon, lalo na ang pagkabansot. Bukod sa tamang nutrisyon, kailangan ding matiyak na tama sa nutrisyon ang babae bago magbuntis at habang nagbubuntis. Pasusuhin si baby na eksklusibo sa unang 6 na buwan at pagsapit ng ika-6 na buwan, ay bigyan ng karagdagang pagkain habang patuloy ang pagpapasuso. Kausapin at makipaglaro sa sanggol para lumago ang kanyang utak. Tiyakin na nakukuha ang mga health at social services. Tandaan, sa first 1,000 days na naaalagaan, garantisado ang kinabukasan. Suportahan ang Philippine Plan of Action for Nutrition o PPAN, maging kampyon ng nutrisyon. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. Welcome back at nakikinig pa rin kayo rito sa Nutrition School on the Air for Everyone and Wana Season 2. Dito lang po yan sa DWBL 91.9 Bright FM. At kasama ko pa rin ngayong umaga ang aking co-anchor na si Miss Ali Gonzales mula sa NNC Region 3 at ang Nutrition Officer 2 and Provincial Nutrition Focal Point for Pampanga na si Miss Arlette Marco. Ayan, isang masustansyang umaga muli, Miss Chin and Miss Ali, and to all our listeners ng ENSOA for Everyone and Wana Season 2 dito lang sa DWBL 91.9 Bright FM. And syempre sa mga nanonood din sa ating Facebook Live. Miss Arlette, na-mention ko nga kanina, no, yung topic natin for today ay TKDSP. So pwede mo ba kaming malinawan kung ano ba ito? Yes, sure, Miss Chin. So, ang TKDSP or yung Tutok Kainan Dietary Supplementation Program ay isang initiative mula sa National Nutrition Council upang maiwasan ang pagkakaroon ng stunted o bansot na mga bata. Kung naaalala nyo, na-mention ni Miss Liza yung triple burden of malnutrition at isa na nga doon yung undernutrition o yung kakulangan sa nutrisyon na nakikita sa pagiging payat o bansot ng isang tao. So alam nyo ba na base sa isang pag-aaral na ginawa, ang Pilipinas ay ikalawang bansa na may pinakamataas na bilang ng stunted o mga bansot mula mga edad 0 to 23 months. So sa Southeast Asia o sa ASEAN countries. So ito ay nakakabahala, kaya naman gusto natin itong masolusyonan. So base din sa data, no, kahit po yung prevalence o yung dami ng ating stunting ay bumaba from 23.7%, naging siyang 21.6%, at yung prevalence naman o dami ng mga underweight o yung mga magagaan na kabataan ay bumaba hanggang 12.3%, they are still classified as high and medium public health concern according to the WHO o yung World Health Organization cut-off points. Samantala, yung prevalence naman ng stunting o yung pagkapayat, so makikita natin sa undernutrition, napakadami niyang uri. No? So sa pagkapayat naman, natili siyang 7.2% pero maituturing pa rin natin siya na isang public health concern. So alarmingly naman, Miss Chin, meron tayong pagtaas na nakikita sa ating mga overweight and obese children even in 0 to 23 months old. So ang stunting naman, gaya po ng sinabi ko kanina, ay pagkabansot na dulot ng malnutrisyon. Kung ang isang bata ay hindi nakakatanggap ng sapat na nutrisyon sa unang 1,000 araw niya, ay maaaring magkaroon ng delay sa kanyang pagtangkad at hindi lamang po iyon, kundi pati sa development ng kanyang utak.
So bilang sagot at suporta sa Early Childhood Care and Development Program for the first 1,000 days of life, binuo ng NNC yung Tutok Kainan Dietary Supplementation Program which operationalizes the RA 11148. So sa ating listeners from last season, ito yung Kalusugan at Nutrisyon ng Magnanay Act. So layunin nito na bigyan ng atensyon ng ating mga buntis na ina upang iwasan ang panganganak or maiwasan natin ang panganganak ng mga low birth weight na sanggol o yung mga sanggol na mababa yung kanilang timbang. So sa pamamagitan po ng dietary supplementation or feeding program para sa ating mga buntis at sa mga young children na edad 6 to 23 months, matututukan natin yung nutrisyon at kalusugan ng ating mga target beneficiaries. Thank you so much, Ms. Arlette. At siguradong ayaw naman natin na humantong sa punto na tayo na ang maging number 1 sa ranking na ito. Tama, Miss Chin. Kaya naman nag-come up talaga ang NNC ng isang programa na naglalayo na maibsan ang problema sa stunting at mapaigi o ma-improve ang nutritional outcomes ng ating mga batang edad 0 to 23 months. Ayan. So sa ating listeners, familiar ba tayo sa first 1,000 days? So kung meron kayong gustong i-share about sa first 1,000 days, pwede nyo i-comment doon sa ating Facebook Live. So ito'y tumutukoy sa unang 1,000 araw mula pag-conceive o pagbubuntis ng isang nanay hanggang sa ika-2 taong buhay ng isang sanggol. Ito rin yung tinatawag natin na golden window of opportunity dahil ito ay crucial at mahalaga sa magiging kalusugan ng isang tao hanggang latter part na ng kanyang buhay. So yung magiging outcome nitong first 1,000 days, madadala na natin to sa buong life cycle natin. Ito rin yung basis natin ng objectives o kung ito yung aim ng ating Tutok Kainan Dietary Supplementation Program. Yes po. Dahil na-mention na ni Miss Arlette ang first 1,000 days, idagdag ko na lang din po yung iba't ibang batas na may kaugnayan sa ating first 1,000 days at early child care and development na napahapyawan na po kanina ni Miss Arlette. So yun nga po, napapaloob sa RA 10410 or Early Years Act ang National System for Early Childhood Care and Development o National System for ECCD, kung saan nagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, mapanasyonal o mapalokal na antas upang pagyamanin at mapabuti ang pisikal at pangkaisipan na pag-unlad ng mga bata mula pagkasilang hanggang 6 na taong gulang. At sakop naman ng National System for ECCD ang RA 11148 o ang Kalusugan at Nutrisyon ng Magnanay Act. Kaya talagang na-operationalize at nasa isa sa kutuparan ang 2 batas na ito sa tulong ng Tutok Kainan Dietary Supplementation Program. Ayan, tama ka dyan, Miss Ali. Tulad din ng na-mention ko nga kanina, gusto nating mapababa yung bilang ng stunted na bata. So, ang stunting kasi ay irreversible. So, alam yan ng iba nating listeners mo, no? Hindi na natin maitatama ang stunting pagka more than 2 years old na yung crucial period ng ating mga kabataan. Kaya para rito sa Tutok Kainan, ang ating magiging beneficiaries ay yung mga nutritionally at risk o yung mga buntis natin na mababa yung timbang at yung mga stunted children natin edad 6 to 23 months old. So sila yung ating bibigyan ng karagdagang pagkain para ma-improve yung kanilang dietary intake, hindi lamang doon sa quantity o sa dami, kundi pati sa kalidad ng kanilang kinakain. Ayun, so Miss Arlette, medyo na-alarm ako dun sa irreversible, no? Ngayon ko lang yun narinig, no? Importante pala talaga na masolusyonan ang stunting. At mukhang interesting itong programa. Na-mention mo kanina, Miss Arlette, na first 1,000 days ang naging basis ng ating programa. Pero bakit hindi nakasama ang mga below 6 months old sa ating magiging beneficiaries for Tutok Kainan? Ayan, thank you for the question, Ms. Chin. Yes, hindi talaga natin isasama ang beneficiaries dahil ang 0 to 6 months ay dapat exclusively breastfed. So sa mga nakatutok dyan sa ating last season or para sa mga bago naman nating listeners, yung 0 to 6 months ay dapat exclusively breastfeeding lamang. Ibig sabihin, walang ibang iinumin o kakainin yung ating sanggol kundi yung gatas ng ina. So para sa kanilang edad kasi, sapat na yung gatas ng kanyang ina na nagbibigay na ng lahat ng nutrients at calories na kailangan ng isang sanggol. So, i-discuss naman natin, Ms. Chin, in detail, ano ba yung objective
or components ng Tutok Kainan Dietary Supplementation Program. So sabi ko kanina, ang general objective po ng Tutok Kainan ay para maiwasan natin yung stunting o yung pagkabansot sa 0 to 23 months old na mga bata by improving yung quality at quantity ng kanilang food and nutrition intake or nutrient intake. So ni-utilize din ito bukod sa pag-feed natin yung mga ECCD and First 1,000 Days program natin and services among our nutritionally at-risk pregnant women tsaka dun sa mga bata natin. So, ayun yung pinaka-objective talaga, Ms. Chino. So, sa dinami-rami ng triple burden of malnutrition, ang undernutrition, ito yung programa na tututok talaga para iwasan yon. So, ang programang ito po ay mayroong 5 component at ito po yung mga sumusunod. No? Social preparation o yung paghahanda natin sa ating mga LGUs, dietary supplementation o yung mismong pagpapakain natin, nutrition education. So, syempre, bago tayo matapos yung pagpapakain, dapat natututo rin yung ating mga beneficiaries na para pagkatas ng feeding, ano na ba yung gagawin nila. And micronutrient supplementation and other services ng ating ECCD First 1,000 Days. So, syempre, hindi naman natin tatanggalin yung mga mandatory programs na nare-receive natin from our health sector. And of course, yung panglima is the monitoring and evaluation and reporting. So, iisa-isahin ko po. Ayan, so pakinote na lang doon sa ating mga listeners. So, una nating i-discuss yung social preparation. So, pahapyawan ko lang to, pero mostly po ng social preparation ay nangyayari between the region na naka-assign, the National Nutrition Council, Central Office, and the LGUs o yung mga LGUs natin na target. So, una, nagkakaroon po ng MOA or Memorandum of Agreement or kasunduan between the LGU, for example, the target municipality and the National Nutrition Council para ipagpatupad doon sa kanilang lokalidad yung Tutok Kainan Dietary Supplementation Program. So dito sa MOA na to, i-explain po ng NNC kung ano yung role ng NNC at ano yung magiging role ng ating local government unit. So magkakaroon din tayo ng agreement or Memorandum of Agreement with our ARBOs. So yung ARBOs po ay yung Agrarian Reform Beneficiary Organization. So sila po ay samahan ng farmers. So itong mga farmers po na to, sila po yung magsusupply ng ating raw ingredients para sa feeding. So itong program natin, hindi lang tayo nagpapakain ng mga malnourished, kundi nakakatulong din tayo sa ating local farmers para sila ay kumita. So magkakaroon din ng agreement between the farmers and the NNC. Next po ay, syempre, yung paghahanda natin ng master list. So, pinaprioritize natin base po doon sa na-mention ko kanina, yung mga nutritionally at-risk pregnant women na nasa kanilang 3rd trimester, yung mga bata na stunted or underweight and wasted para na 6 to 23 months old. So, nandoon na rin yung collaboration with the LGU para mag-master list. So, i-identify natin sino-sino ba yung ating mga targets. So, sa ngayon, may sineset lang po na specific number of targets ang NNC. So, hindi natin kayang pakainin lahat, Ms. Chin. So, yung pinaka pasok sa category or sa ating priority, sila lang yung mapapakain for this phase po ng ating Tutok Kainan. And nagkakaroon din tayo syempre ng pag-conduct po ng orientation para mas maintindihan ng mga LGU, ng ating mga focal persons, tsaka ng ating beneficiaries kung para saan ba itong programa. So marami pala dapat ang dapat nating i-involve para sa implementation ng Tutok Kainan. Tama, Miss Chin. Kaya need talaga natin ng help and assistance ng ating mga local nutrition committee, pati na rin ng ating local nutrition workers, especially ng ating mga BNS and BHWs. Ayan, tama kayo, Miss Chin. And para naman sa ating second component, so again, number 1, social preparation po, no, yung paghahanda sa LGUs. Pangalawa pong component natin is the dietary supplementation. So ito na po yung mismong supplementation or implementation natin ng program. So, meron po tayong 2 types ng pagpapakain. So, ito ay wet feeding at dry feeding. So, pag sinabi nating wet feeding, ito yung tumutukoy sa pagbibigay po ng hot meals o yung mga pagkaing niluluto para sa ating mga beneficiaries. So, yung dry feeding naman, on the other hand, ay ito po yung tumutukoy sa pagbibigay natin ng mga ready-to-eat na pagkain. So, I'm sure familiar po tayo dun sa iba dahil ito pong dry commodity
buntis natin is developed po ng Food and Nutrition Research Institute ng DOST. So, halimbawa po nito ay Nutribon. So, parang last time na-mention pa, yung mga may binabato daw sa bubong na Nutribon para lang ma-reach yung mga beneficiaries. So, similarly, hindi natin ibabato sa bubong nila, pero papakainin natin ng mga dry commodities or ready-to-eat food yung ating mga beneficiaries. So, na-mention din kanina na ang dalawang beneficiaries natin for tutukainan ay magkaiba yung feeding scheme. So, iba yung pagpapakain natin sa mga buntis at iba rin doon sa ating mga bata. So, sa mga buntis natin, papakainin natin sila sa loob ng 90 calendar days or 3 months. So, sa 90 days na ito, 30 days po doon ay wet feeding. Then 60 days po doon ay dry feeding or dry commodities. So yung sa 30 days na yon, hindi po siya iisang buwan na iisa lang. So siya ay mixed. So merong mga araw na wet feeding, tas meron ding mga araw na dry feeding. So mixed po siya. Tapos, yung mga children naman natin na 6 to 23 months, sila naman ipapakainin natin sa loob ng 180 days or 6 months. So, sa unang 3 buwan, dito naman sa mga bata, unang 3 buwan nila is pure dry feeding lang. So, yung mga ready to utilize or ready to eat food, yun muna yung ipapakain natin sa kanila. Then, the remaining 3 months, magbibigay na tayo ng mixed feeding. Doon na yung lulutuan na natin yung mga bata. So, dito, pwedeng from Monday to Friday, yung pagpapakain natin ng lutong ulam or lutong pagkain. Then, sa Sundays and Saturdays, para naman makapagpahinga yung ating mga nagpe-prepare, ay bibigyan na lang natin sila ng dry commodities. So, ulitin ko, Ms. Chin and Ms. Ali, no, itong ating guidelines ay sumusunod sa desirable na haba ng feeding at syempre, dami ng karagdagang calories at nutrients ng ating mga beneficiaries. Kaya sa mga LGUs natin na nais din mag-conduct ng sarili nilang feeding program, no, make sure na sumusunod tayo sa similar guidelines para talaga yung impact ng ating feeding ay mas malawak at mas malaki. Thank you, Miss Arlette. At talagang napakasaya nito, no? Dahil ipagluluto pala ng ating BNS at BHWs ang ating beneficiary. So, bukod sa pagluluto, mayroon pa bang ibang expected task para sa ating local nutrition workers? Kaya nga, Miss Chin, malaki at importante talaga ang parte ng ating mga BNS at BHW para sa implementation ng ating tutokainan. Bukod sa pagluluto kasi, sila rin ay tutulong sa pagdidistribute ng pagkain at talagang tututok sa ating beneficiaries kung nakakain o nauubos ba yung mga pagkain na binibigay natin sa kanila. So, bawal pala ang tira dito. Kaya katutok Kailangan matutukan natin na lahat ng calories, lahat ng nutrients na nandoon sa binigay nating pagkain ay maubos talaga. Oo, kasi measured na yon, no? Yes, that's right. So, syempre, sabi nga kanina, no, hindi sapat na bibigyan lang natin sila ng pagkain. Dapat sila rin ay mabigyan ng kaalaman tungkol sa healthy eating habits. Kaya ang ikatlong component po ng ating tutokainan ay ang nutrition education. So, ito po ay sinasagawa natin through Nutri-text messaging. So, magkakaroon po or makakatanggap ang mga beneficiaries at ang ating caregivers ng mga bata ng mga text na iba't ibang informasyon tungkol sa nutrisyon. So, bukod dito, magbibigay rin po tayo ng ibang information, education, and communication materials na may kinalaman sa nutrisyon, gaya ng idol ko si nanay, idol ko si tatay, at iba't iba pang training. So, halimbawa ng mga Nutri-text ay linggo-linggo nakaka-receive sila ng mga paalala. Ito ang pangalawang linggo ng pagpapakain. Ganito yung dapat natin kainin. Ito yung benefits ng mga feeding program, ganyan po. Ayan. So, yun yung series of texts, linggo-linggo, na hanggang sa last week ng pagpapakain ay marireceive ng ating beneficiaries. So, hindi lang pala simpleng pagbibigay ng pagkain ang ating tutok kainan, pero I agree na mas magiging effective at long-term ang impact ng program kung alam ng beneficiaries ang mga konsepto tungkol sa nutrisyon. Para at least doon, after ninyo silang naturuan at napakain, so sila nanay at tatay naman, yung parang magko-continue nung sinimulan ninyo.
Yes, tama ka dyan, Miss Chin. So, ultimately, yun naman yung gusto natin, no? Magkaroon ng change in behavior. So, bukod din sa pagbibigay ng pagkain, nariyan din po yung component ng micronutrient supplementation and other ECCD F1KD services. So, ito yung ika-4 po na component ng tutok kainan dietary supplementation. So, for this component, ito po ay tumutukoy sa MNP or yung micronutrient powder and micronutrient supplementation po na binibigay ng DOH or Department of Health through our health centers. Bale, for our local workers, sa ating mga BNS and BHWs, ini-encourage natin na ituloy lang nila yung pamimigay nito at sa ating beneficiaries naman ay wag nating iwasan yung pag-avail nito. So, kailangan ini-intake or kinukuha pa rin natin itong mga serbisyong ito. So, para naman po sa ika-5 at huling component ng tutok kainan, ito po yung monitoring, evaluation, and reporting. So, lahat naman po siguro ng programa para masiguro natin na maayos yung implementasyon at makuha natin yung mga best practices. Kailangan natin silang i-monitor. So, dito, kailangan lang po i-document yung progreso ng ating programa para malaman yung effectiveness ng ating feeding or ng ating programa. Meron din tayong ginagawang reporting system na ang nag-aasikaso naman po na yun ay yung mga local nutrition focal points natin tsaka kaming NNC regional offices. So kami na po yung nag-aasikaso nun. To add na rin po, sa monitoring part ng TK, magkakaroon din po tayo ng monthly weight monitoring para makita po talaga natin kung nag-i-improve ba ang nutritional status ng ating beneficiaries. Again, nire-reiterate ko lang po talaga na sobrang laki po at sobrang importante po ng role ng ating mga local nutrition workers dahil sila talaga ang tututok sa ating beneficiaries at sila yung mag-i-implement nitong program sa barangay level. Pero sino-sino ba ang kasama sa tutok kainan? Lahat ba ng LGU sa Central Luzon ay makakasama sa programang ito? Ayan, Miss Chin, unfortunately, hindi natin pwede pang isama ang lahat ng ating mga LGUs. Pero para po sa Phase 7 or sa current phase po ng ating tutok kainan, meron po tayong 5 probinsya sa gitnang Luzon na makakalhok dito. So ito po yung mga probinsya ng Aurora, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, and Zambales. At hindi din lahat ng munisipyo po ng mga nasabing probinsya ay makakasama sa implementation ng TK para ngayong taon. So pinili muna natin po yung mga area o munisipyo na medyo mataas yung dami ng stunted at yung mga mothers na medyo mataas din yung dami ng nutritionally at-risk mothers o yung mga payat na nagbubuntis. So hindi pala lahat, pero pwede bang malaman kung ano ang naging basehan sa mga napiling probinsya at munisipyo? So dahil po ang main objective ng ating tutok kainan ay maibsan or mabawasan ang stunting o pagkabansot, ang mga napili na makalahok sa tutok kainan ay ang mga probinsya at munisipyo na may mataas na bilang ng stunted na mga bata. Kung matatandaan po ninyo, na nag-discuss si Ms. Liza last week, 3 po ang PPAN priority areas ng Central Luzon. So we have Bulacan, Nueva Ecija, and Pampanga. So, dinagdag lang po natin yung Aurora and Zambales since sila po yung target area natin ng previous PPAN at medyo mataas din po yung dami ng stunted or yung prevalence ng stunting sa kanilang probinsya. So, eventually, maaari rin po itong i-adopt, itong programa, i-adopt po o gawin ng ating mga LGUs on their own. So, sa ngayon ay nagsiset muna tayo ng standard kung paano ba nila ito isa sa katuparan or paano nila i-implement sa kanilang mga local government units. So ayun pala yung naging basis ng mga napiling TK areas. So kung gaano karami yung mga stunted na bata talaga. So maswerte na rin itong ating Aurora at Zambales dahil kahit papaano ay matututukan itong ating mga kabataan doon, yung mga bata na stunted. Yes po. I-mention na rin po natin na para sa implementation ng TK ngayong taon, magkakaroon po tayo ng 2 batches. So sa first batch ay nutritionally at risk pregnant women at children 6 to 23 months old ang ating targeted beneficiaries, while sa batch 2 naman ay nutritionally at risk pregnant women lamang ang target. At i-mention na rin po natin yung mga municipalities na consider nating TK areas for this year. So, para po sa province ng Aurora, ang ating TK municipalities ay Dilasag, Kasiguran, Baler, San Luis,
Dipakulaw, Maria Aurora at Dingalan. Para naman po sa Bulacan, meron po tayong 4 na TK municipalities, Angat, Narzagaray, San Ildefonso at Paumbong. Sa Nueva Ecija naman, Aliaga, Lupao, San Antonio at Gabaldon. Sa Pampanga, may 4 din na TK municipalities. Ito ang Apalit, Porac, Masantol at Florida Blanca. Sa Zambales naman, ang TK municipalities natin ay Cabangan, Santa Cruz, San Felipe, San Marcelino, Botolan at Iba. Para naman po sa Batch 2, so lahat ng municipalities po sa Batch 1 ay kasama maliban po doon sa Nueva Ecija. So, tama. Kasi sa first batch lang po sila makakasama. Tapos naman po, in addition sa mga matitirang municipalities, madadagdag po ay 4 na municipality sa Bulacan Province. Sila po yung Pulilan, Hagonoy, San Miguel at Obando. 4 din po yung madadagdag sa Pampanga, which is Arayat, Guagua, Macabebe at Mexico. Sa Zambales, 4 din po yung madadagdag, which is Subic, Palawig, San Antonio, and Masinloc. Ayun, nakita ko pa yung aking municipality na Apalit, no? So, kasama pala siya dito sa Tutok Kainan. So, kailan naman magsisimula ang implementation nitong TK? So sa ngayon po ay ongoing yung ating social preparation for both Batch 1 and Batch 2 target areas. So ang target po ng pagsisimula ng feeding ng Batch 1 ay ngayong Agosto at ang Batch 2 naman po ay sa Oktubre. So actually Ms. Chin, hindi ito yung unang beses na nagkaroon ng tutok kainan sa Central Luzon. So past few years, meron tayong Phase 4 and Phase 5 kung saan ang target naman natin is Nueva Ecija. At para ma-encourage ang ating mga current na TK areas, inimbitahan natin ang Municipal Nutrition Action Officer ng Bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija na si Miss Claudine Lourdes A. Tomas para i-share yung kanyang naging experience sa pag-implement ng TK. So tatawag po si Miss Claudine. Ayan, Miss Chin. So, tama, no? Actually, natandaan ko nga na nakasama rin natin si Miss Claudine last year, no? Noong diniscuss natin ang tutok kainan sa ENSOA. So, tawagan natin si Miss Claudine, no? Or, ayan. Siya po ba ay nasa linya na? Ayan po, Miss Claudine. So, wala pa po itong si Miss Claudine, no? Tayin natin siya, Miss Arlette, no? So, sa mga oras na ito, no, siya ay dapat tumawag sa atin upang i-share yung kanyang naging experience sa tutok kainan. So, ikaw ba, Miss Arlette, ano usually yung nagiging experience mo dito bilang ikaw nga, no, ay isa sa mga tumututok dito sa mga batang ito na beneficiaries ng tutok kainan? Actually, Miss Chin, first time ko rin hawakan itong program natin. And yun nga, ako ay na-assign for Pampanga Province. And so far, ayun, makikita mo rin yung parang pasasalamat din ng mga target natin na munisipyo na sila ay napili. So, unfortunately nga, no, as much as we want to include everyone, every province po, talagang kailangan muna natin i-prioritize dahil syempre ang budget ng gobyerno ay kailangan na-utilize natin at napaprioritize natin yung ating mga tina-target. So, siguro next time, no? Oo. Ayan, at nasa linya na po si Miss Claudine at tanungin natin si Miss Claudine bilang sila ay nakatapos na ng implementation ng tutok kainan sa Cuyapo, Nueva Ecija. Baka pwede po kayong mag-share ng inyong experience. Hello po, Miss Claudine, pero bago yon bumati muna kayo sa ating listeners. Hello po. Good morning po. Ayan, Miss Claudine, ano naman po yung inyong naging experience sa tutok kainan sa Cuyapo, Nueva Ecija? Maaari niyo po bang i-share yung mga ito? Yes po. Actually, ang tutok kainan po ay napakagandang programa talaga ng ating National Nutrition Council. Kasi po ito po ay nakatulong sa amin bilang isa po sa mga munisipalidad na medyo marami ang ating mga undernourished children. So, marami pong naitulong in a way kasi po, provide po lahat
ng National Nutrition Council ang ating mga kailangan para sa ating mga beneficiaries. And yun nga po, malaking opportunity po ito para sa aming munisipalidad. Maraming salamat po, Miss Claudine. No? Si Miss Arlette naman ay may Ayan. itatanong po sa inyo. Hi, Miss Claudine. Ayan. Hello po, Baka Ma'am pwede nyo rin Arlette. po, ma'am, i-share sa ating listeners yung mga best practices po ng Kuya po at kung kayo po ay may nakitang improvement syempre doon sa ating mga target beneficiaries and in general po sa LGU ng Kuya po. Yes, ma'am. Actually, isa po sa mga best practices talaga and number one talagang kailangan is yung ating preparation po kasi sa ating munisipalidad. Pero syempre, through the help of our Mayor Florida Baguio Esteban, sinuportahan po niya itong ating programa. So, without that support, I'm pretty sure hindi magiging successful itong tutok kainan. So, very important po yan. Siyempre, manggagaling kay Mayor, yun din pong magiging suporta naman ng ating barangay captain na pagbababaan nitong ating programa. Kasi makakatulong po natin sila dun sa ating pag-i-implement ng ating programa. So, isa sa mga best practices dahil nga po inadapt at sinuportahan ng ating mayor with our barangay captains na hindi po tayo nahirapan na i-introduce doon sa ating mga barangay itong programang ito. So isa po sa best practice na nagawa namin is yung ipinaintindi talagang massive na orientation sa ating parents para ma-appreciate po nila mabuti yung importansya at ano ba yung mga benefits na makukuha ng ating mga bata dito sa ating program. So, ang mga BNS at BHW po ay well prepared dahil nga po doon sa ating ginawang preparation na with the help po ng NNC and ating pong focal person before na si Miss Celestine Joy Membrebe sa kanya pong pangungulit at talagang pantututok sa amin. Kaya siguro na-appreciate po ng ating mga beneficiaries at yung barangay. So, isa pa po is yung coordination po kasi na between NNC at saka po yung dito sa atin sa municipality, naging okay naman po. Although may mga minimal na naging problem, pero nagagawa nga po yun through proper communication. Yan. Tapos, gumawa po kami ng group chat ng mga parents para po mas madali naming namomonitor in case na hindi namin sila napupuntahan kasi may mga instances po na medyo malakas ang mga ulan, may bagyo that time and maputik yung ibang mga dadaanan na hindi nakakapunta sa center yung ating mga pakakaining bata. So with the help po ng barangay council, nakapag-provide po sila ng mga sasakyan na tawag kolong-kolong, mga tricycles na makakapagdala ng pagkain kung saan malapit yung ating mga beneficiaries. Yun po. Ayun. So, salamat po sa pag-share ng inyong best practices, Miss Claudine, no? At napakaganda nga naman, no? Yung isa sa kanilang best practices is yung sinuportahan ng LGU kasi kahit na gaano kaganda yung programa, pag talaga walang coordination at support from the LGU, minsan 'di ba, paano yung mai-implement? And also yun nga yung massive orientation sa parents kasi dun yung pumapasok yung kahalagahan ng programa kasi papaano mo nga naman ipapatupad or papaano makikipag-cooperate itong mga beneficiaries kung hindi naman nila naiintindihan kung ano ba yung programa na kung saan kasali yung kanilang mga anak, no? So napakaganda nung kanilang mga practices. Po. Tapos din natin, yun po, nabawasan po yung aming mga malnourished
Although yung iba nag-increase yung kanilang timbang, naging malapit na sa katotohanan ng normal weight. Although 100%. Masyado natutukan. Pero, Oo. yes, opo. So most of them talaga po namang naging normal yung kanilang mga timbang. So maraming salamat po, Miss Claudine, sa inyong pong pag-share ng inyong experiences and best practices sa Tutok Okay po. Kainan, dyan po sa Kuya po, Nueva Ecija. Miss Ali? Okay po, thank you po. Thank you po. At sana nga rin po ay naging excited din po, no? Yung mga TK areas naman natin para sa Phase 7 implementation or yung mga na-mention po natin kanina. Baka meron po tayong mga listeners ngayon sa mga na-mention nating TK areas for this year. Pwede po kayong mag-comment sa FB Live natin. Opo, mag-comment lamang kayo sa ating FB Live nang sa ganoon ay, di ba, malaman din natin kung ano ba yung mga best practices ng kanilang municipality na pinapatupad dito nga sa Tutok Kainan. At syempre, bago po tayo mag-commercial break, i-announce po muna natin ang ating mga winners noong nakaraang episode noong Tuesday, July 30, 2024. So, Miss Ali, maaari mo bang i-announce kung sino ang ating mga winners last episode? Thank you po, Miss Chin. Nung nakaraang episode ay tinanong natin ang ating mga Ensawinians ng mga tanong na may kinalaman sa PIPAN. So ito po, hayaan niyong basahin ko ang mga tanong at ang mga tamang sagot. So for question number 1, ang ating tanong ay, ano ang ibig sabihin ng PIPAN? So yun po, no? Ang sagot ay Philippine Plan of Action for Nutrition. Question number 2 naman po, magbigay ng isa sa 4 pillars of PIPAN. So, pwede pong isa sa mga babanggitin ko ang inyong sinagot. Ito ay healthier diets, better practices, improved access to quality services, or enabling environment. For question number 3, ano ang DILG Memorandum Circular na nagpapatibay sa PIPAN Accomplishment Report submission ng ating mga LGUs? So, ang tamang sagot po ay DILG Memorandum Circular 2024-071 or yung Adoption and Implementation of the Philippine Plan of Action for Nutrition 2023 to 2028. So yan po. Alam na po ba ng mga listeners natin kung tama yung mga naging sagot nila last week? So for our Nutri-Quiz po, last week ay 5 ang nakakuha ng tamang sagot. So congratulations po sa ating mga winners na sina Richie Macabulos from Subic, Zambales, Lerma Concepcion ng Science City of Muñoz, Nueva Ecija, Alma Quinto of Dinalupihan, Bataan, G. Fastidio of Castillejos, Zambales, and Cynthia Pascual ng Kalumpit, Bulacan. Maraming salamat, Miss Ali, at congratulations po sa ating winners. Pero don't worry para sa ating mga Ensawinians na hindi nanalo dahil meron ulit tayong Nutri-Quiz for today's episode. So stay tuned hanggang sa dulo ng ating programa at malay po ninyo, baka kayo na ang manalo ng tamang sagot at papremyo from NNC Region 3. Kaya naman huwag kayong maglilipat ng estasyon dahil sa ating pagbabalik ay mayroon ulit kaming 3 katanungan na inihanda para sa mga estudyante ng ENSOA. Muli kami po ay magbabalik makalipas ang ilang mga paalala. Ang first 1,000 days ng tao ay nagsisimula mula sa sinapupunan ng ina hanggang sa ikalawang birthday. Ang first 1,000 days ay isang kritikal na panahon kung saan kailangan ng mga sanggol at bata ng tamang nutrisyon para lumaking malusog at masigla at maiwasan ang malnutrisyon lalo na ang pagkabansot. Bukod sa tamang nutrisyon, kailangan ding matiyak na tama sa nutrisyon ang babae bago magbuntis at habang nagbubuntis. Pasusuhin si baby na eksklusibo sa unang 6 na buwan. At pagsapit ng ika-6 na buwan, ay bigyan ng karagdagang pagkain habang patuloy ang pagpapasuso. Kausapin at makipaglaro sa sanggol para lumago ang kanyang utak. Tiyakin na nakukuha ang mga health at social services. Tandaan, sa first 1,000 days na naaalagaan, garantisado ang kinabukasan. Suportahan ang Philippine Plan of Action for Nutrition o PIPAN, maging kampyon ng nutrisyon. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. At
At kayo po ay nakikinig pa rin sa Nutrition School on the Air for Everyone and Wana Season 2. Kasama ko pa rin at dito sa ating studio ang Nutrition Officer 2 at Provincial Nutrition Focal Point for Bulacan na si Miss Loreline Eliza Gonzalez at ang ating panauhin mula sa NNC Region 3, ang Nutrition Officer 2 at Provincial Nutrition Focal Point for Pampanga na si Miss Arlette Claire M. Marco. At for sure, handa na ang ating mga Ensawanians. Kaya naman po, kami ay may hinandang 3 katanungan tungkol sa episode ngayong araw para sa ating Nutri-Quiz. Narito ang ating mga katanungan. Question number 1. Ano ang tawag natin sa lagay ng kalusugan kung saan kulang ang taas o height para sa edad ng isang tao? Ano ang tawag natin sa lagay ng kalusugan kung saan kulang ang taas o height para sa edad ng isang tao? Question number 2. Sino-sino ang beneficiaries ng Tutok Kainan Dietary Supplementation Program? Sino-sino ang beneficiaries ng Tutok Kainan Dietary Supplementation Program? At para po sa ikatlong katanungan, ilan ang provinces sa Central Luzon na kasama sa TKDSP? Ilan po ang provinces sa Central Luzon na kasama sa TKDSP? Muli po ay ipadala ang inyong mga kasagutan sa NNC Region 3 Facebook fan page o sa numerong 0998-867-3704. At siguraduhin po na kayo ay naka-enroll para sa tsansang manalo ng isang surprise gift mula sa National Nutrition Council Region 3. At marami pong salamat muli sa ating mga Ensawanian sa inyong pakikinig sa ika-4 na episode natin ng Ensowa. So bago po tayo magtapos ay nais kong hingan ng mensahe ang ating panauhin ngayong araw na si Miss Arlette. Ayan, thank you so much Miss Chin and Miss Ali, of course, at sa lahat po ng ating listeners na nakikinig ngayon sa radyo man or sa ating Facebook Live. So, nawa po ay patuloy nating subaybayan ng iba pang episode ng ating Nutrition School on the Air at sana ay magkita-kita tayong lahat sa graduation. Maraming salamat Miss Arlette at syempre nais ko ring hingan ng mensahe ang ating co-anchor. Kamusta naman ang iyong experience at ang iyong message sa ating listeners? Yes po. Okay naman po. Thank you po. Nawala na po yung kaba by the end of the episode. So, salamat po, Miss Chin. At naway maraming natutunan po ang ating listeners regarding Tutok Kainan Dietary Supplementation Program. So, siguro po i-take ko na lang din po itong opportunity para batiin yung iba pa po naming kasama na Tutok Kainan Provincial Nutrition Focal Points na sina Miss Paula Tangson. Siya po yung focal natin for Aurora. Kay Sir Kit Balagon na focal po natin for Nueva Ecija. Nakasama niyo po noong episode 2. Naging co-anchor na po siya ng ating Ensowa. And si Mr. Jervin Tayag po na focal naman natin for Zambales. So good morning po sa inyo. Alam ko pong nakikinig kayo. Opo, at maraming salamat Miss Ali and Miss Arlette. No? Ngayon naman po, batiin natin itong ating Facebook viewers. Magandang umaga po kay Carlo L. Baluyot, Kit James, Claudine Austria Tomas, Sandy, Dr. AV or Avi, Lucia Holigon, Wilson Muwan, Heidi Lee, Maymay Cardines, Sally Triaviana, Lay Balilu, Jocelyn Ilustre at kay Joanne Iso. Ganon din po kay Marlene Madera, Jess Garcia, Christina Naire, Eleanor Alido, Alan Del Rosario, Nancy Sorono, Angela Sanchez, Elena Yambao, Dong Miranda, Renaline Magtaas, Noni Dizon, Belinda Rodriguez, Annalyn Pangilinan, Lourdes Lagman. At kay Farah Garcia, Maria Bendijo, Ritz Renton, Diana Baluarte, Gavin Angeles, Jenna Mostasesa, Oli Sakino, Rachel Tuble, David Amy, Donna Jimenez, Net Castro, Dina Cuelo, at kay Alice Mori. Mula naman kay Jen Sevilla. Ayan, pakibasa, Miss Ali. So, basahin po natin, no?
from Miss Jen Sevilla. Ang sabi po niya ay info. Minasyon na po na siya ay BNS from Makapagal Village. And si Miss Ann Cuico, na alam ko pong familiar. Yes. Hi, Miss Anne. Hello po, good morning din po. Kay Sir Keith James, yan po yung focal po natin for Nueva Ecija. Good morning din po. Kay Miss Ana Ramos, good morning po. Ayan, thank you so much po sa ating listeners and viewers para po sa episode na ito ng ENSOA. So maraming salamat Miss Ali and Miss Arlette, no? Ngayon nga po ay naghatid muli para sa kanilang ikalawang season, no, ng Siksik, Liglig at Umaapaw na Impormasyon, ang Nutrition School on the Air for Everyone and Juana, na programa po sa radyo ng National Nutrition Council Region 3. Magsama-sama pa tayo sa susunod na episode, sa susunod na Biyernes, ika-6 ng Agosto, mga kanutrisyon. So, wala tayo sa Tuesday. Muli ito po si Miss Chi na nagpapaalala po, no, na panatilihin po nating malakas ang katawan, kumain po ng wasto at pangalagaan ang ating kalusugan. Ayan, may nagpapa-shout out. John Brial de Rosas. Hello po, good morning. At hanggang sa muli po, no, nating pag-aaral, maraming salamat po. Tayo ay nagpupunla ng bukas na sapat. Lumaya ang bayan sa malnutrisyon. Tayo ay nagpapanday ng isang kamalayan. Walang magugutom sa bawat tahanan. Itataguyod ang pamamahala sa tamang nutrisyon ng palmano, pambansa, sanayon at lungsod. Kasama ng ibang sektor, pangunahan ng pagkilos sa wastong nutrisyon, bayan ay susulong. Tayo ang NNC, taos pusong nagsisilbi sa mga panig ng bayan. Ating aabutin nutrisyong sapat para sa lahat. Tayo ang NNC, taos pusong nagsisilbi sa ating tungkulin at iisang layunin. Nutrisyong sapat para sa lahat. Nutrisyong sapat para sa lahat. Nutrisyong sapat para sa lahat.